Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Gilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Maayong udto guys. Kung may ligong ka traditional hilot, first time nimo na nakita tanaw gud para sa imo ani. Maayong udto sir. Unsa gani atong ipamati? Burot eh. Nig kuan kol Nadako na de. Naitan nga mo gahi siya. Siguro kanang Ang itlog yung gahi. Ang kilid lang niya. Sa ubos sa itlog. Umat. Pagtugan. Kumaul sa kabugat. Sa una. Dili siya. Ano maundak ng naman ambak. Dili. Unsa man yung ipamati lang yun? Pero dili mo sakit. Sakit. Oo. Yung x-rayan mo. Asa ang x-ray? Sa cellphone wala. Ilo. Na ultrasound na siya ang ina Wala niyo gipicturan sa X-ray na ko dito, dahil sa katong result ko sa lab, hindi sa akong mundungan ako ba. Natin to, hindi. Pirahanan munta ko na extend ba kayo. Operahan sa yung pagtugan. Para musaka daw ang tinae. Aburag ang tinae manggod niya kung ni baba ang sa dari niya ba. Wala pa siya nakalaw siyang ibos niya na rin lang. Yung kilid. kung nakanak na mo. Oh, isa. Pag ito problema. Wala may problema kung duha ka cake mo, may problema pag sa salad. Karon dili sa mo operahan kay Ay, nasa X-ray ko sa mix. Ay, siya nasang Paabot pa ko, sige lang ba kung take ng tambal ba? Mabalik ko naman. dili siya pwede operahan. Dili pa. Dili pa kay na. Kay Namin ko yung pneumonia na ko na wala. Nakikas ko dito. Bukas na mo pira basta may niya. Dala mo sa national mi nagkuan. National Ano, hospital. Ita na lang kay dili nga dito na may bandit Oo. yun. Sige, ano din ba kanang Kanang kuan din sa lang makakwarta ta, anong mga man gud. Hmm. Opera kay opera mo na kay na may bayad. Pero mo to kanang operasyon na pirma mo. Nang siguro na waiver, Naa. no? Kaya bala na ko basta operation, ako na waiver. Kung maguna 50-50 maguna siya. Isugot man ka, di. Pero maka, magkinaunsa man na. National Ang sa kung wala na gisi, biya sila milabot. Ano? Sige. Kung sa pala yung pamati, Yung tukot-tukot, basta hindi rin mo. unsa mong paminus ko ito. Ibuhat ka. Uplos. Uplos. Kaulay ka, lapas ng kaon. trabaho nag-dicer. Kung saan, lugay yun. Ang dicer, lapas yun na permanente. Kaya di mo na ma-auto, dili 12. Usahay nga ako. 12 yun na, di pagbiyahe pa, pagawas pa. May lang kung busog yung kaisa sa pagsulod. Ito pag-snack na, may snack. Busugon lang yun, no? Pero niya usay, ang mapsan di permanente. Wala sigarilyo inom. Ay, yapon. Di mo ka mahubog. Ha? Di mo ka mahubog. Tama lang yun. Tama-tama pagkahubog. Tama lang kauli. Ah, Hindi ka kauli. kauli lagi, pero kanpot. Kabat-kabat. Sige. At sa pilain. Dali, ito yung istorya. Dali, pahilot mo. Sige po dolo. At sa pa. Ano lang. Kainomdom mo sa banan, hinday. Hindi na. Hinday. Gagunoy. Ito pang hindi ito yung bana dicer ba? Ako ang mga dicer na namatay. Ay, katungguan. Ano dato complex o na ba yung asawa? Wala. Wala may nagkita ito. Oo, kita to. Pagsiling mo na sa ito. Sigarilyo inom po to. Ang konjig tsakwa to. Niagi to sa mga kadali. Pero ipapipanan siya tayo. Kanabang igo na yun. Ano yung pinakalisod? Kung di mo undang sigarilyo inom na igo ka na dire. Paano yun? Sa kuan to ya na sa Wala na yun. Igo na yun. Kanabang di na siya kakaya.
Kaya, Wala na halima kag tanduay no. wala ko ngayon tanduay. Di ka masunog yung babag mo tinodot. Hmm. Kaya lang. Anak mo na. Ano siya? Wala may tayo din mo. Kasi dahil nakaluyan dahil. Nadit lang yung inuuba nga, di madayo ko pira. Ang atuwa lang diyan, mulihay na to sa operasyon. Mura ginatuang wandagang mo tabangan dire pero lain basta operasyon. Ang atuwa lang yan po, siyempre, no, dili madayon ang operasyon. Kay kung kuan, amo na ko ipakansi. Pilar man 5,000 ra. Operasyon. Katuwa mong Ang ipalit na gamit wan. nga kuan na, Gamit palit para na sa mo. kira niyo, katumis siya ba, itaplak na yan. Ano sa doktor, nabi siya bangal daw. Tapos mo kay kuan, iputol mo na yung murag, yana daw mo kuan. Yana daw mo, murag ipapilit, dili siya tayon. Ang kuan na doktor, naam siya katusamin sa amin ng Ano palit na? bayan ng gay ko no. Naulahin mo na akong x-ray, pangayo nila. Kabalong ko daan nga sa amin ko sa x-ray, sa una pa. Pinti-terpin pa. Mauto, extend mo go, balik mo. 22 sa panahong 1. Hindi magka to expire. Dili. Sige. Yan mo pilot na okay. Kabuhi siguro ro ba? Ano lang itong kanan. Wala na lain. Wala. Isa pa. Wala. Mora. Sige. Asa ka ng balay mo, sir? Sa kuan, sa Dawis. Dawis. Sige, shout out sir sa mga silingan sa Dawis. Shout out niya taga Dawis, pero asawa lang ako. Siya. Ay, asa mo yung balay? Nayawa na gunoy. Sige, shout out sa mga taga-Gunoy. Shout out niya taga gunoy. Ay, parang nila Eric Hilot, Mahilot. Niyawan sila sila Neil. Oh, Neil, katong na sige balik diri nga Aw, gilaygay. Neil. Ay, Roxy, kotong kalinting. Katong kusog mo braha. Oh, Kusog mo braha. Na, kato siya, nagpahilot dito siya dari. Lana ko siya. Kotong kalinting ako to. Sige to ipamintin bago na to. Gilaygay mo to sa dito sa namatyan. Nagasayo ko mga biskwit ba. Bibitira din sa itong babae. Sige. Yung mga kaubanan mga dicer. Shout out. Kampanya ni mo. Kampanya ng mga sakwan, creamy. Kaya mo siya ibligyan na. Ariel Tay Downing. Ah. Rambol. Disimbis, di ko na. Dahil po ng design. Lahat mo disimbis. Lusan ang mga panel. Lusan. Ang sana. Sige. Nga na. Wala. Siyang masawa. Asawa na. Sige, so. Asawa na lagi hisgutan lagi, di na lagi mo. Di man. Di man i-shout out ang asawa. Walang uyab pa, ay, shout out, uyab. Sige, ayan guys, shout out. And God bless po sa lahat po ng mga taga Dawis, Digo City. O siyempre sa taga Hagunoy, Sinayawan. No? So God bless po sa mga taga Hagunoy. No, nasa sa diri atong tabangan, mga maayo yan di pag-disclose. Siyempre na para sa pagkampo, sige mo, kanang gibuo sa kuha, mga pilot ng tambal. Minsan man mo nakamot pa, mga maayo mo, kututunan mo. Eh, kahit kay natin ginapang-disclose. At siyempre sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page. Eric Hilot, ang tradisyon naman akong Facebook page guys. Taga Digo City ko. Yan, sa magsugod ako Hilot, shout out. And God bless po sa lahat po ng mga OFW. Yan guys, hilot na ko guys. Sugod na ko. Please share this video po. Yan eh.
Nagsusa ka? Sige. Ha? Sige. Hindi? Bakwar. Tingog, bukod. Sige, ito na pangalan. Ha? Jipti? Oh. Kunay tinangap. Oh. Ha? Charge, ano po lang, charge. Hinay, hinay. Wag ka nag-ilis sinina ha. Banta niyo yung bikuan. Dili sa tukan ka ng kukunin mo hayap pa. Last. Ano na?
Dali. Ang anak ko na kung lalaki no na kuhan. Classmate lang yun eh kuhan. Kung yung asawa si Billy. Kasi madali. Sa nara sa sentral. Asa sentral pa ba nag-president? Ayo. Ito. Ayaw din. Ano naman? Birthday ka mag... Nga naman daw to. Ano mo, Jay? Ang ano mo, Dylan? Kasi nida ha. Asa mo, wish. Ito sige ka saya. Ano yung langgod mo? Hindi ko klaro. Langgod. Ito yung kakang kamo. Ah! Ako classmate to, mag-suba-suba na sila. Naisugbanan. Nalit to, na audience dito. May ulang na sako. Ay, nyo kutang isa kasako. Ano yun? Paglunggag mo. Ay. Ang maging magpinamano ng sumbaan. Hinigtan na ko. Namin mga kahoy-kahoy dito din. Sa mga buutan, ani, sa naon, mapi-inpi kaha ni sila. Mga buutan, mga ginang kuriso. Ayaw migdak pa ha, ini mapulis na mo. Kanya may pinakabuutan. Ilan na sulod? Kanya may pinakabuutan nila. Oy. Buutan anak na doon, mga buutan tayo. Hindi ko sila sipon. Buutan. Makasawa ka kung dadag di kubutan. So, si kaya mo doon, magmudaan ako sa electric classmate. Asa may magkonti, magsubat eh. Sumpagong yung ginagawa. Ano yung rin magbayot-bayot ah. Bayot ng tao yung kuya. Sister. Mga sister na po. Sabi, panood niyo. Magutang kagtawar mo trabaho. Kaya man pneumonia ang labas ano. Dugay, upakon. May daran. Oh. Tapok ba? Kaya sige ka tanito. Kumahon lagi tayo. Dramong ba? Tag-as pa kayo ba? Tira na sintanon, basta na lang kita will. Kamu na. So maugahan ka, may aircon na ba? May aircon, may dili, di ba? Gamat, may kapulan yung buon. Nasubo yung ganyan dada ba? Guy? Abot yung taman man ba? Ito, ang tayo magmikakir no, kay klaro ka maka. Ito ang klaro man maon. Get ka may? Asa may nagyat? Ah, sa di mo ito ba? Wala na po. Okay na.